kaspero. Ready na. Ito yung mga gamit namin. Kapay. Yan yung kapay. Master Kapay. So may baon kaming tubig. At saka may baon din kami squid. Ito. Ilalagay lang namin sa buya yan mga kaspero. Tapos yung pana namin, sa mga nagtatanong mga kaspero, itong sit up na to, breakaway yan. Itong shaft na to, yan, nakadirect yung tali na yan dito. Mahaba yan mga kaspero, mga 20 meters o 25 meters yung haba nito ng tali na to. Diretso yan sa buya mga kaspero. Kaya pag pumana ka ng malaki, ay bitawan mo na lang. Tsaka hayaan mo lang yung buya, papagod din sila. Tapos ito, nakikita nyo mga kaspero, may isang parang bayoneta tawagin. So ito yung ginagamit namin sa pagpatay ng isda. Tinutusok namin sa utak. Kumbaga pang double kill yan. Ayan. Yung flapper niya ganyan lang para hindi makawala. Ayan. So lalangoy lang kami mga kaspero. Langoy lang kami ngayon.
Yan mga kaspero, kakahon lang namin. Master Danny. So, kakain muna kami ng biscuit. Ito yung huli namin. Ay! Kita yung blue lapu-lapu.